Sabado pa lang sa kaadlawon, Agosto 24, 2024, nakaposisyon na ang mga pulis at tubangan sa KOJC compound sa CP Garcia Highway, Davao City. Aron i-serve ang warrant of arrest batok ang KOJC founder Apollo Kibuloy ug 5 ka mga kaubanan ni nga wanted sa kasong child abuse ug trafficking. Nagkatensyon di ang sudlo na sa mga pulis ang compound apan walay nahimo ang taga KOJC ug gitugutan sa hingpit ang mga pulis. Mingaab ang mga miyembro sa KOJC kay para nila nang hinubra na ang mga pulis ug 2,000 ka mga pulis ang sulod sa compound. Nagkadugay ang coverage sa media. Sanglit nagpadayon pa ang search sa mga pulis sulod sa gibana-banaang 25 to 30 hectares nga compound sa KOJC. Miabot sa punto nga papermahon na og waiver sa mga pulis ang mga media kung mosulod kin sa compound sa KOJC aron mag-cover. Butang nga gisupak sa mga media practitioner. What if pumayag kami, sir? Can we tone down yung waiver na pwede kaming mag-cover as long as maging obligado lang kaming mag-testify sa mga sinulat namin na report. Kasi yun lang po. Baka pwede tayo mag-meet halfway. I'm not very sure that will be acceptable to KOJC kasi hindi ko pwedeng i-insist ang gusto ko sa bagay na yan kasi outside na yan sa coverage ng aming ginagawa na implementation ng warrant of arrest. So, what I'm offering you is deputation with its privileges and attendant responsibilities. Ngayon, pag tayo magkasundo dyan, magpirmahan tayo. Pero kung kayo ay walang relation sa akin, wala kayong direct na attachment sa akin. Sa PNP. Sa PNP, yes. I don't think that we can champion your cause because you'll always be separate from the PNP. And as a separate entity from the PNP, you must have your legal basis in going inside KOJC. Sumala ni PNP Chief Romel Marbil, abli sa media ang coverage sa KOJC. Lahat po invited. Wala po kami na. Gusto po namin yung lahat po ng reporters, Inquirer, Sun, Philippines, lahat po ng independent na journalists, you are invited. Help us po. Baka ma-uncover po natin yung truth. Makikita niyo po na wala kami tinatago. Marami po kasi silang tinatago doon. Dahil po kami nahihirapan na nakikita na po namin yung location. But every time nandun po kami, binibigyan po kami ng kaming alibi, maraming assistance. Puntan niyo ma'am, okay mo nang iba doon yung pastor ma'am. Pero sagad na mong kwento sa inyo ma'am. Tungod sa grabing tensyon sa pag-serve sa warrant of arrest kang Kibuloy o mga kaubanan, ginaharas na sa mga miyembro sa KOJC ang mga media na nag-cover sa lugar. Ginasyagitan nga bias o bayaran. Pero wala magpa-apekto ni ini ang mga miyembro sa media. Sumala ni Atty. Israelito Torion, ang lead counsel sa KOJC, hatod sa kainit sa sitwasyon ng hinungdan nga nahimo sa ilang miyembro ang pag-atake sa mga media o nangayo kini og dispensa. And the emotions that are outpouring may have clouded their decision on the matter. And of course, yung angling din kasi ng ibang report medyo iba. Sana yung ating mga members nakikita na bakit ganun yung angling ng report. So, nagka-landrakas na yung feeling at saka yung emotions nila na parang wala nang remedy, kaya siguro nasabi nila yun. So, in behalf of KOJC, pasensya na po sa mga nasakitan ng damdamin. Pero ang mga KOJC members naman ay very respectful. Under ordinary circumstances, very respectful. And I do hope and pray that you will continue to cover us with fairness. Without the nuances? Without the name calling, I hope and pray. I also request the members of KOJC na medyo lang tayo, let us control our emotions, na medyo cool lang tayo under pressure. Dili pa hinuon mapasalig ni Atty. Torion sa mga media kung makasulod kini sa compound sa KOJC, hilabi na sa seguridad. The moment you will enter into the property kasi of KOJC, you are under our what you call this supposed protection and supposed coverage of responsibilities. But as what is happening right now, we could not guarantee that. It has been turned into a garrison. So I do hope and pray that you will exercise patience if we could not allow you, because even our president, even our
executive pastor could not even go inside freely. So I hope you will also understand the KOJC po regarding the situation. Sa mensahe ni PNP Chief Marbil sa mga media ug sa katawhan sa Davao Region, ipasabuti ini nga likayan ang pagpakatag og fake news ug kinahanglan nga mosunod sa balaod. Number one, you have to respect yung batas natin. And maniwala lang po tayo dun sa news sa tama. Yung bad yung fake news. Marami po yung lumalabas sa fake news. But as in the Philippine National Police, we give you the right news, true news, kasi we are very accountable sa lahat ng salita po namin. So, makakaasa po kayo na gusto po namin talaga na peaceful. Ayaw namin may masaktan. And kaya nga kami tumatagal ng ganito because we have to be careful na wala nasasaktan ng mga tao. Nagkasinabot karon ang mga media nga nag-cover sa sitwasyon sa KOJC nga magsulat sa PNP o KOJC alang sa independent coverage na dili maharas sa mga tao.